Ito na yung ating ararawan, guys. Hello guys, kumusta at welcome na naman sa aking YouTube channel, Boy Tapyas. So ngayong araw guys, mangunguha tayo ng ararawan guys. Okay, dumayo kami sa kabilang barangay. Kasama ko si Baldo saka yung pinsan ko. So dito na kami guys. Yan. Oy! Okay, sana marami tayong makuha guys. Kasi napakasarap pa naman nun. Pang-ulam sa Kapampuluts. So guys, si Baldo, Sinsan Chong, saka Sinsan James. Okay, sandan lang natin yung ano guys, yung kuliglig, yung hand tractor guys. Taniman na kasi guys, andyan mga nagtatanim. Ay, mga ano ba yun, nagsisika sa amin yung binubunot yung itatanim guys. Sablay daw ata guys kasi parang wala daw. Wala guys, wala. Papakita ko sana sa inyo kung ano yung hinuhuli. Meron? Ito guys oh. Kaya daw. Yan yung ararawan guys. Yan yung kukunin namin. Ganito yun guys oh. Yan. Ito na, kakapat na. Ito guys, maliit. Guys, lumipat kami ng pesto. Umuwi kami dito sa amin kasi wala doon. So, dito, sa baba ng malapit lang sa bahay. Guys, nakahuli tayo ng palaka. Palaka. Do, marami na do. Iyon. Break muna, break. Hindi pa lang yung nakukuha natin guys. Ito. Asa na? Ito guys,
Judo. Judo. Jurad. Yung nakuha ni Parabaldo. Yan. Dalawa. Tapos sa akin, ito lang. Hanggang dito lang. Yun. May ano naman guys. Pang ulam. Hahaha. Diba daw? Ito na yung ating ararawan guys. Niluto na ni Tatang. Pasensya na kung hindi ko nakuhanan yung video kasi naliligo ko kanina. Yan. Sausawa natin. Okay guys, titikman na natin. Ito. Yan. Sa kasawsawan mo guys. Babad muna natin guys ha. Wow. Sarap guys. Mas masarap to guys kaysa sa yung gulig-gulig dati na kinain ko. Mas masarap to. Yun guys. Ang sarap guys kasi ano, hindi siya masyadong crispy siya pero yung salad niya juicy. Yung po sarap. Sulit yung paggawa guys kahit napakainit kanina. Ito guys oh. Sarap. Yung chili guys. Napakasarap. Sarap to sa kanin guys. Ilang taon din bago ako nakatingin ulit. Ngayon lang. Sarap. Ito guys, libre lang to sa mga sa mga palayan pag may nagkukuliglig. Ay, hand tractor guys. Sundan mo lang yun tulad yung sa pagkuha namin kanina. Yun. Pinupulot lang guys. Mabilisan lang kasi mabilis silang magtago. Yung mga kamay nila. Pangkaway, ganyan o. Para makapagtago sa lalim ng lupa. Yun. Sarap din ng guys. Suka, yung sili. Ano? Pero marami pa guys. Bibigay ko na lang sa kanila. Ulamin. Yan. Okay guys, salamat sa panonood. Sana nag-enjoy ka sa video nito. Pa-like na lang, pa-share at mag-iwan na lang po ng comment. Comment o sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na lang po kung nagustuhan nyo ng video natin. Maraming salamat po. Ingat po tayo.